Reverend Father Edgar Tubio, OAR, and to all the parishioners of the Basilica Minore de San Sebastian. I am Father Hector Gonzalez, OAR po, currently the Executive Director of San Sebastian Basilica Conservation and Development Foundation Incorporated, or mas kilala po nating Basticon. Ito po yung foundation arm ng ating basilica na in charge sa paglikap ng pondo at gayon din po sa pag-process ng restoration sa ating basilica. Last March 2023, nabigyan po ng pagkakataon ang inyo pong lingkod na mag-handle ng finances ng ating foundation. And during that time, it was turned over to me with an amount of almost 30,000 pesos. At sa pamamagitan po nito, ginawan po natin ng pamamaraan sa loob ng 5 buwan nung nag-assume din po tayo ng office kung paano natin marireorganize at maayos ang ating foundation. With this, I would like to report to you what we did for the past months. Una po, we reorganized our system and our foundation when it comes to our documentations, permits, our Bureau of Internal Revenue papers and documents, and with our Security Exchange Commission. Afterwards, we proposed a budget to our provincialate po. Yun po ang office na kung saan parang headquarters po ng mga Recoletos dito sa Pilipinas. And why we proposed a budget? So that they can help us finance the operation of the office po, from salary up to the daily operation po ng parish. Why? So that we can assure you po na lahat ng pumapasok po na donasyon po galing po sa mga taong tumutulong sa ating simbahan ay magagamit po ito para sa pagpapagawa ng ating simbahan. At we are fortunate to tell you po na ito po ay naaprubahan nila. Kaya po ganun ang magiging sistema natin for this fiscal year, and hopefully, ito po ay magiging standard na policy ng ating foundation. Number 5, ito rin po yung naging daan in these past months na makipag-usap po tayo sa mga contractors and mga experts po sa technical side para naman po sa ating pagpapatuloy ng pagpapaayos natin sa ating dome ng ating basilika. Last week po, naayos na po natin yung mga glitch at saka mga technical na dapat nating i-address. And hopefully po, let us pray, sama-sama po nating ipagdasal na by the next month, maumpisahan po natin ang rollout ng ating presentation sa Board of Trustee, gayon din po sa Province of St. Ezequiel Moreno para po ma-award na sa tamang contractor, bidder, ang ating pagpapasagawa ng ating first phase, at yun po ay ang bubong ng ating dome. Lastly po, ang ating pong auditor po ngayon or accountant ay walang iba po kundi si Sister Glyza de Leon ng ating parokya po. Siya po ay isang lector and commentator natin and certified public accountant. Kaya po masisecure din po natin ang finances natin. And lastly, ang ating pong bagong miyembro ng Board of Trustee na pinush din po ng ating rector at parish priest na maging part ng ating Board of Trustee ay ang isang coordinator or isang representative ng ating parokya, so that mas lalong naiintindihan at mas lalong madaling makascade ang mga activities, ang mga plano sa ating parokya po. Ang membro po ay si Brother Alfie Jacinto na siya rin naman pong PPC President natin ngayon. Ang huli po, as of today, after 5 months or 6 months, roughly 6 months po, ang ating pong nalikom na pera sa pagtutulungan po ng foundation at ng ating parish, spearheaded by our parish priest, Father Egay, meron na po tayong nalikom na 5,421,677 pesos and 34 centavos. Sana po, kung meron po kayong mga address na dapat, mga concerns na dapat i-address,
mangyaring dumulog lang po kayo sa ating opisina, mga donations po na wala pa pong resibo for the past months, pagpasensya niyo po. Pero willing po tayong i-address ito para po mas makita po natin yung atin pong pag-inflow at saka pag-take out ng ating mga budgets. Ang dalangin po namin ngayon, natin sana po, hindi man po natin mapangako, pero ang goal po ay bago po mag-celebrate tayo ng 50th ng ating parokya this coming 2025, ay maibababa na po natin ang ating scaffolding para po mas lalo po nating ma-enjoy hindi lamang ang misa, kung hindi ang ating pagdiriwang po ng pagsasama-sama dito sa loob ng simbahan. Rest assured po that we are doing this with safety protocols and under the supervision po ng ating mga experts po. As of the moment po, last na ibinigay po sa ating statement with our structural engineer Doc Mac Mendoza ng Petrogican, ang ating pong simbahan ay stable and hindi po ito basta-basta magigiba. Kaya po, huwag po kayong mangamba dahil naka-full operation pa rin po tayo. At sinisecure po natin na lahat ng ito ay ginagawa natin with proper attention and proper addressing to the details. Muli po, maraming salamat po sa inyong tulong at suporta. Asahan po ninyo that with the new administration ng ating foundation, we are taking good care of what you are giving to us, and what we can do ay yun po ay ating pagsasama-samahan. Sa labas po ay meron po tayong mga merchandise, gayon din po ng mga taong pwede po nating i-address ang ating concerns para po ito po ay mapag-usapan at atin pong maisaayos. Muli po, maraming salamat po, and God bless us all. Please all stand. Before the final blessing, I'd like to thank Father Hector, Father TikTok, for being so dedicated to his work as the new head ng Basticon. At I also appeal to you, alam natin, napaka-importante sa atin yung kung paano natin i-restore ang ating basilika. And I hope that together, magawa natin ito. Magtulungan po tayo.